Sinang malipot-lipot ang panahon, di magtimpla. Dapat magdigdi ka, magtambay ka, magdara kang ano, dako ng baso mo. Alat mo na, di pa kairo nga ni. Pati ka nga unindo. Wala pa na ninduan. Kamu naman gulo ng igwa. Kamu naman naman ako. Bisa doon ninduin. Oran-oran. Kaduk sa mga burap. Ano pa man? Malipot. Kami lebih kape na ako, maarog-arog naman kamo. Pararog. Kan mas makatuay. Kira may pa. Timpla man ka mo. Samasin mo. Lumas mga mga Hindi nagkakapinaan. Iubit. Bantik ko baga. Abo magtao. Abo. Ata malipot-lipot. Siga mo ay. Magtimpla ka man. Para hiro nga ni. Ubusan na yan. Ako naman daw. Painom daw. Bawa ka din mag-inom tayo, di naman ko yan. Para ano nga ni dyan. Ate mo ay. Kung gusto mo magkape nga ni, magtimpla ka man, isi mo makaribanan ka digdi. Sa mo na. Gusto mo ikapalabi. Ano pa? Kami naman. Sige mo. Tama ka naman naman nindo ay. Kuya, akin na. Sinang malipot-lipot ang panahon, di magtimpla. Dapat magdigdi ka, magtambay ka, magdara kang ano, dako ng baso mo. Bakong sulo-sulo ka, nagpapahibog ano eh. Ay gusto mo, ano ka, dumag ka magkape sa baybay. Aram doon masakit itong magparpakulo, arog kayo ninyo na nag-uuran. Anong pakilabot me? Masakit naman baga magparapangagad ng kape. Maringan ito nagdigdi ka, takong day ka nagdigdi kami mga kape. Kung abumoy ng kuano, di ko ni Semoy tao. Muna, mga buraut ka mo. Alat muna. Ubusan na yan. Alat muna. Di pa kairo nga ni. Pati ka nga unindo. Ako na ninduan. Okay na. Tamo saya. Sige mo na. Salamat. Uli na duman. Sige mo na. Sira may. Mag-ano ka, magtimpla ka ulit ha. So, ulitin ha. Balik ka rin diya. Urong ko pagkatimpla no, ano, kukape no. Balik. Siram kang pagkatimpla, kaurang. Binaka ito. Pag ito nagbalik naman ta. Naguran-uran pati no bantikang. Kauragon kan at yan. May dara-dara naman itong kape. Pakadit mo balik. Mabalik ito, ilawan mo. Kung bako, sunod dun ta. Matimpla pa ito. Wala ba siya naganamit kang kape niya? A few moments later. Walang kamanas na mas mo sa kape. Malipot-lipot, di walang terimpla man sa kagarong nindata. Hindi, maburaot. Siram. Tauro yun na naman kamo. Nagtitimpla kayang kape, mag-agda ka. Agday na rubusan namin gusto kape ko subagom. Siyempre, talo lang. Tulog ba kami? Sinishare. Oo. Ano sabi? Ang grasya, sinishare dapat yan. Masupog ka man daw, boy. Nagkakadang ako dyan kibay gagay. Ikang masupog. Barkada mo kami, saro-saro tigtitimpla mong kape. Magtagatod ka magpakisama sa mga tao digdi, kataraid mo. Pag ikang naudaan. Kaparago mo pati, ay dito lang akong pinagbabago eh. Kamang naman sa mason mo. Parada mo ba? Hindi mo naan. Para hiro nga ni dyan. Matam iso na pati. Ikasiram talaga ka na magtimpla talaga. Kaura ko na. Boy, di ka magkatuod mo kung magtimpla, boy. Siram na. Jesus sana. Ika. Irak mo ka na yung ilas. Kape naman. Dali na. Bakit ko nito? Sige, ubusan yung doon. Mga buraut nindo. Hindi mo doon. Natapon. Tarang ibaliktad. Ika no, tigagadan ka na lang. Grabe pang ano mo. Maringay kami nagagad sa mo. Managagad. Abo kung minagagad sa kuha, mga buraut ka mo. Kanamas mo pa na. Ika ang kanamas mo. Garali ka mo digdi. Lusik nindo, boy. O yan. Padawang kape na basang ako. Ano, matimpla ka pa? Dipla na nga. Garali na ka mo digdi. Matimpla ka pa nga ni. Dahil na. Hindi ka na matimpla. Dahil na. Sama na kami. Sige na. Ha? 1 hour later. Mahahabi ko na nga yun. Kamu naman muli ng igwa. Kamu naman naman ako. Di siya doon yun. Ba't ka paragaw ka? Balik doon kami dyan. Dito ang bisado. Baka kapay kapay ang Mabubasang kamu man ako. Mareaksya na ako pag igwa. Tapos pag kamu igwa, dulag-dulagan doon ko. Sabi na yun. Ang pagkalaman. Igapo muna kung gusto mo. Ginapo ko na nga ni. Pwede mo para basa-basa tignan na wala kang dara-dara nga daw. Pag-ambag. Namas-namasong kaya kamu. Ikang namas. Yan kaya, pinalo-halo yung pag-asukapin mo. Dapat tayo ka na nagpailing sa munya. Kapatan.
Guys, what's up? Kuya Brad here. Gusto ko lang po sabihin na sa lahat po na nagpa-follow at nag-share ng ating live. Thank you so much. Maraming salamat po. At sa mga bago pa lang po sa aming page, Kuya Brad, sa Facebook namin, subscribe, follow na po kayo guys sa lahat ng nanonood na. Thank you so much. God bless always. Think positive na tayo guys. Sa susunod na video po namin yung shoutout na. So ngayon po kasi medyo maulan. So di kami makagawa ng vlog. Thank you so much guys. Follow na po kayo. Yung mga nanonood mo ng vlog namin, thank you so much. Follow na kayo guys para marami na tayo. God bless. Bye bye. Next vlog namin yung shoutout. Thank you. God bless.